Salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang kamay na mitlugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya, salamat, salamat Panginoon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. The grand horizon, 500 years of faith, grateful today. we bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gifts of mission. Not allow this drop of blood to be shed. If we can solve this problem peacefully, that would be the best. Lord, we give our yes. We are gifted to give and live our gifts. Mercy, compassion, justice, and peace. The sign of world today will come to believe is the love we have for one another. We bear the gift of mission. Mercy, compassion, justice, and peace.
King lagyuning higpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ginoong Esus, at syuke punge ni Keti, ban makyabing magmasusi, king liturhiyaning misa, anting pakibat king kayong panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Salamat po Ginoo, king pamikatagon sambanda ka, kaniting paralan. Salamat po king pamananam king kanakong puso, ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya, karing sablang makatipon ngeni, king banal mong amano, at king tinape at alak. Dinatang ko po ngeni, daralan ing kanakong kasalpantayanan, maging kupusanang makabuklat kaisipan, king malumane mong dapat. Ibuklat yu po ing kanakong kaisipan, king banal mong amano, at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko po keka ding sablang pamangailangan ko, amano, tula at kasakitan. Maniga po king kekong saup at grasya Ginoo, ban maging kong mas mayap pang tao. Pakiramdaman niyo po ing kanakong panalangin kaniting misa. Tanggapan niyo po anting may nakong hain at ibayo niyo po kapamilataning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at dayame ing tinape, anpon alak Ginoo. Saupan niyo ko sanang ibayo ke ing sarili ko. Pupurian, parangalan, at sasambanda ko po king mabilog kong pangatao. At syuko po ni Keti, king malmong arapan, kambening tula, at sayang makirake, king banal mong dulang. Yanasa. And Irene between. Lilia Perez, Bainen Osate, Lynn and Sayuri Itchuka, Natividad Alonso, Jomay Iris and Enzo Sagmit, Magdalena Sita Sate, Josephine Santillana, Dimalanta family, Between family, Sagmit family, Sita Sate family, Giao family, Peter and Aurora Turla, Louis Palad, Lourdes Ann Cuenco, Jet Cuenco, Chamson and Rivera family, Christopher Gosum, Nori and LB Sita, Ryan and Christian Manlutak, Agnes and Joel Santos, Carrie Jean and Brian Domingo, Uzi Santos and Minya Lakindanum, Leng and Biling Santos, Yuri Santos, Willie and Tess Poyawan, Christine Joy Poyawan, Saint Manabat, Joe Rivero, God's Love Choir, Rogie David, Ryan Dison, Nieves Dison, Ian Roy Alisa Marie, Jasmine Iris, Sarah Erin, Emicor and Rolly Dison, Stephen Charlie, Telma Reyes, Sian Miguel Manese, Tala Jelly and Ryan Yamson, Hill and Alma Alena, Algilen Alena, Chris and Joan Mariano, Elena Lourdes Soriano, Sunglao and Gosum family, Roel and Carmen Bautista, Rudy and Reina Ocampo, Marlene and Francis Nagayo, Michelle and Alden Sigua, Alice and Noel Sigua, Maria Lolita Nagayo, Rodria, Sheila, and Dionisio Cuenco. For the special intentions of Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelette Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapno, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Marita and Lito Paule,
Rhea Jonah Regina Aliza Ibet, Zyril Lindsay Dayan Klang, Dane Juan Albert Philip Waki, Adrian Jomar Sian Ezekiel, Jelaine Siam Crizar Luigi Ino, Christian Liangco, Stephanie Magtoto, Prandi Maria Aurora and Bella Yuzon, John Benedict Between, Iris Joy Sagmit, Ira Joan Between, Lorna Alonso, Sayuri Itchuka, Sel Gosyoko, Rico Bezi and Chen Dueñas, Brian and Brenda, Kobe and Kurt Manlutak, BJ Dali, Martin Sophia and Banji Manlutak, Majel Salonga, Dante and Lani Serrano, Pilar Ocampo, Frances Joy Ocampo, Fatima Judith Ruezo, Bobby and Lisel Llano, Mariposa Mahia, Opelia Mendoza, Jonedel Mendoza, Laila Ching, JR and Michelle Soriano, Ronaldo Calma, Vincent and Joan Tea, Randy Mila Han Santos. For the speedy recovery of Estrelita Soriano, Wenceslao Cañonero, Marcel Cuenco, Orit Obstain, Leonilo Benceslay, Jordana Mezzetti, Kate Villa, Joseph Gosum, Henedina Between, Apong Ustaguanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificación Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Telma Rodriguez, Francisco de Malanta Jr., Danilo de Malanta, Irene Between, Roberto Alonso, Magdalena Sita Sate, Divina Sita Sate, Rose Roman, Florencio Lozano, Lota Salenga, Desmond Malik, Jobert Gosum, Paul Christian Pineda, Richie Rivera, Edgar Garcia, Johnson Paul and John Patrick Passion, Frederick Castro, Leo and Bel Sitcharing, Ricky Lusong, Amado Ramos, Bobet Salonga, Coring Gosum, Alexa Cantela, Teodora Makaspak, Manuel Bustamante, Emerson and Ken May David, Lina Angeles, Erna Macalma, Joan Dison, Catherine Santos, Edgy Tantenko, Francis Kiambao, Jomar and Minerva Kiambao, Raul and Ralph Between, Presentacion Calma, Lina Angeles, Renato Bitug, Raymond Caballa, Cherry Cruz, Rowena Manlutak, Betty Romero, Presi Miranda, Maribel and Yano San Juan. For the eternal repose of the soul of Maria Roberto Nemeriato, Benito Alodia Marcelo Jr., Filomena Antonio Milagros Felipe Primitiva Paciencia Tiburcio, Jose Anselma Pacifico Angelito Wendy Alexander Belen Silverio Romeo Valentino, Jone Roselito Lucila Stephen Violeta Apolonio Ricardo Sr., Mercedes David, Emerson Valentino Gerardo Virginia Paulino, Leonardo Asuncion Victor Amado Miguelito, Gregorio Mercedes Leticia, Generosa Eduardo Cristeta Irineo Luz Ronnie Dionisio, Narciso Sr., Iluminada Roger Jamie Amelia Antonio Nestor Maria, Lodi Rodolfo Gabino Edwin Marilu Gloria, Clemente Victoria Isidro, Eulalia Angel Sr., Peregrina Antonio Angel Atalia, Nicolas Apolonia Herminia Pablo Herminigilda,
Victoria Felipe Marivic Perfecto Elena Orlando Eduardo Mercedes, Rafi Randy Charlie Fernando Francisco Ignacio, Carlos Feliciano Modesta Erlinda Benita, Pacifico Jerry, Alice Ronel, Gonzalo Leonisa Catalino Lamberto Janet, Aurora Alfonso, Policarpio Felicissima Bernardino Jacinto Fulgencio, Pepito Rogelio Agapita Antonio Roberto Leonardo Asuncion, Victor Paulina Miguel Arnold Francisco Sr., Gloria Meliton Michael, Diosdado Sr., Ferdinand, Demetrio Sr. and Jr., Escolastica Esteban Victor Pilemon Nicolas Corazon, Kenneth Alejandro, Irene Sr., Herman Marcela Kelvin Ben Alejandro Lourdes Eduardo Mariano, Raimundo Maxima Francisco Sr. Rosalina, Villamor Jr., Lourdes Susana Renz Rosalina Ben, Pedro Paula Rico, Jerome Julian Maria Jose Sr. Isabel Simeon, Lauriana Heidi Tito Lourdes Bernardo Hayden, Leonila Rolando Angela Miguel Maria Juliana, Monseñor Damaso Inco, Mariano Escolastica, Jesus Emerenciana, Jose Apolonia, Angel Guadalupe, Among Jess Mariano, Conchita Rodolfo Riel Florencio Rosario, Julian Eugenia Carmelita Elena Florencia, Father Julian Roque, Father Felipe Roque, Angel Victoria Simeon Lauriana Jose Leander Eduardo Reynaldo, and we pray for the souls of all departed, especially those who are in most need of God's mercy.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The peace of the Lord be with you all. And with your spirit. My dear friends, let us remember for a while our sins and our failures before God and before our brothers and sisters, and humbly ask the Lord's forgiveness so that we may be worthy in this our offering of our Holy Mass. Together, I confess To Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore, I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Let us now give glory to God. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Glory to God, heavenly King, Almighty God and Father. We worship you, we give you thanks, we praise you for your glory. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Glory to God in the highest,
and peace to God's people on earth. Let us pray. Keep your family safe, O Lord, with unfailing care, that relying solely on the hope of heavenly grace, they may be defended always by your protection. This we ask through Christ our Lord. Amen. Amen. A reading from the book of Job. The life of man upon earth is a warfare, and his days are like the days of a hireling. As a servant longeth for the shade, as the hireling looketh for the end of his work. So I also have had empty months, and have numbered to myself wearisome nights. If I lie down to sleep, I shall say, when shall arise? And again I shall look for the evening, and shall be filled with sorrows, even till darkness. My days have passed more swiftly than the web is cut by the weaver, and are consumed without any hope. Remember that my life is but wind, and my eyes shall not return to see good things. The word of the Lord. The Lord who heals the broken-hearted. Praise the Lord who heals the broken-hearted. Praise the Lord, for He is good. Sing praise to our God, for He is gracious. It is fitting to praise Him. The Lord rebuilds Jerusalem, the dispersed of Israel He gathers. Praise the Lord who heals the broken-hearted. Praise the Lord who heals the broken-hearted. He heals the broken-hearted and binds up their wounds. He tells the number of the stars. He calls each by name. Praise the Lord who heals the broken-hearted. Praise the Lord who heals the broken-hearted. Great is our Lord, and mighty in power. To His wisdom there is no limit. The Lord sustains the lowly, the wicked He casts to the ground. Praise the Lord who heals the broken-hearted. Praise the Lord who heals the broken-hearted.
A reading from the first letter of St. Paul to the Corinthians. Brothers and sisters, if I preach the gospel, this is no reason for me to boast, for an obligation has been imposed on me, and woe to me if I do not preach it. If I do so willingly, I have a recompense, but if unwillingly, then I have been entrusted with a stewardship. What then is my recompense? That when I preach, I offer the gospel free of charge, so as not to make full use of my right in the gospel. Although I am free in regard to all, I have made myself a slave to all, so as to win over as many as possible. To the weak, I became weak, to win over the weak. I have become all things to all, to save at least some. All this I do for the sake of the gospel, so that I too may have a share in it. The word of the Lord. Thanks be to God. Christ took away our infirmities and bore our disease. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Mark. Glory to you, O Lord. On leaving the synagogue, Jesus entered the house of Simon and Andrew with James and John. Simon's mother-in-law lay sick with a fever. They immediately told Jesus about her. He approached her, grasped her hand, and helped her up. Then the fever left her, and she waited on them. When it was evening, after sunset, they brought to him all who were sick or possessed by demons. The whole town was gathered at the front door. He cured many who were sick with various diseases, and he drove out many demons, not permitting them to speak because they knew who Jesus was. Rising very early before dawn, he left and went off to a deserted place where he could pray. Simon and those who were with him pursued him, and on finding him said, "Everyone is looking for you." Jesus answered, "Let us go on to the nearby villages, that I may preach there also. For this purpose I have come." So Jesus went into their synagogues, preaching and driving out demons throughout the whole area
of Galilee. My dear friends, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mabuti rin po. Kamakailan lang po, itong nakaraang Huwebes, ako'y nagpunta sa isang clinic sa San Fernando upang magpakuha ng dugo, blood chem, gagamitin ng doktor sa pagsuri sa akin. Pagdating ko po dun sa clinic, nakita ko, ang daming nagpapakuha, nagpapacheck ng dugo. Kailangan pa pong pumila at maghintay ng mahigit na 1 oras sa dami ng may sakit na gustong magpatingin din at magpa-blood chem. Totoo po ito. Ang dami sa atin ang may sakit. Halos kalahati po ng mga intention binabasa natin ay pawang may sakit. Dinagdagan pa ito ng COVID, so mas dumarami ang nagkakasakit. Kahit po nung panahon ng ating Panginoong Hesukristo, nadinig niyo sa Ebanghelyo, ang dami-daming taong nag-ipon sa harap ng bahay na tinutuluyan ng ating Panginoon, nagpapahilom din ng mga sakit nila. At pinagaling sila ni Jesus sa iba't ibang uri ng karamdaman nila. Kahit noon pa man, marami sa atin ang nagkakasakit. Kabilang na po ako doon. Hindi lang sakit. Itong nakaraang linggo rin po, parang nararamdaman kong pagod na ako. Gusto ko nang mag-retire at magpahinga. Ganito rin po ang sinasabi ng ating unang pagbasa na binasa po sa atin ni Ate Abigail mula sa California. Sabi ni Job, sawang-sawa na ako, hindi ako mapalagay, gusto ko nang magpahinga. At kung titignan po ninyo ang Ebanghelyo, example lang ito ng isang araw ng Panginoon. Parang wala siyang tigil sa paghilom, sa pagsalita, sa pag-ikot sa buong Galilea. Nagsasalita hinggil sa kaharian ng Diyos. Parang hindi siya nagkakasakit at hindi siya napapagod. Hindi tulad natin. So, ang tignan po natin, hindi yung sakit, hindi yung pagod. Lahat po tayo nararanasan natin yon. Ang tignan natin ay ang ating Panginoong Hesukristo. Abay, wala man siyang face shield. Hindi man siya nagpabakuna. Pero bakit hindi siya nahahawa ng sakit? Linalapitan pa niya, hinahawakan niya yung mga may sakit, nakikisalamuha siya sa kanila, pero hindi tinatablan ng sakit. Parang immune siya sa sakit. At hindi lang yon, parang hindi pa siya napapagod. 1 araw lang ang nakita nating schedule niya, mula madaling araw hanggang halos gumabi na. Nagtatrabaho pa rin siya, nangihilo, nagdarasal, sinasama ng kanyang mga alagad. Parang hindi napapagod ang Panginoon. So ito po ang pagnilay-nilayin natin. Ito ang tignan natin. Para matuto tayo sa Panginoon, malaman natin, bakit parang hindi nagkakasakit ang Panginoon? Bakit parang hindi siya napapagod? Ano kayang meron siya upang tayo rin maging ligtas at masipag palagi. Ito po tignan natin.
Alam po ninyo, nung high school ako, isang teacher ko nung high school, si Father Joe David. Alam ko po, taga Betis si Father Joe. Kilala po ninyo siguro siya. Sinabi niya sa amin minsan, nung kami nag-aaral, kung gusto niyo maging malaya, maging malakas palagi, walang sakit, ito dapat ang sangkap ng buhay niyo, sabi niya. At ano ito, sabi niya? Ewan ko paano i-translate sa Tagalog ito eh. Dapat nga nakimbye atin kong ditak anasi, ditak apangadi, ampong ditak ayaw ko po sabihin eh. Baka magalit kayo. Anyway, paano? Sabihin ko na. So, ditak anasi, ditak apangadi, ampong ditak landi. Ano ba sa Tagalog ang landi? Konting kanin, konting panalangin, at konting landi. Ano? Ano na? Harot. Harot. Okay. Anyway. So ito po tignan natin. Ano ito mo ito? Okay. Unang-una po. Dita ka nasi, konting kanin. Tayo pong mga Kapampangan, mahilig tayong kumain. Kahit marami at iba-iba na ang ulam, naghahanap pa rin tayo ng kanin. Para hindi tayo nabubusog kung walang kanin. At kapag masarap ang kanin, kahit walang ulam, kahit asin lang, makakaraos tayo. Pero hindi lang po kanin ang ibig ko sabihin. Kanin kakain ka, tapos magugutom ka uli. Hindi lang po pagkain. Ang tinutukoy ko, ano ba talaga ang nagpapabusog sa atin? Ano ba talaga ang nagpapabusog sa atin? Minsan po, umattend po ako ng party. At nung kalagitnaan ng party, talaga nagwawala na, nagiging masaya, nagiging maingay na. Bigla ko naalala, may misa pa ako. So, tahimik po akong tumakas. May napansin akong isang matanda, kasabay kong tumatakas din sa party. Tinanong ko siya, Lolo, sabi ko, ngayon pa lang po nagiging masaya yung party. Ba't kayo tumatakas? Alam niyo sagot niya sa akin? Among, sabi niya, tumatawag po ang apo ko. Apo. At kapag tumawag ang apo ko, kahit anong ginagawa ko, kahit nasisiyan ako sa ginagawa ko, iiwan ko para sa aking apo. Dahil napakasarap na mga apo. So ang tunay na nagpapabusog sa kanya ay ang kanyang apo. Na iiwan kahit na ano para lang sa apo niya. Yun pong tinutukoy ko. Ano ba talaga ang nagpapabusog sa atin? Ano ang nagdudulot ng kasiyahan sa mukha natin? Ano ang nag-i-inspire sa atin? Hanapin nyo ito at hindi na kayo kailanman magkakasakit at mapapagod. Kung ako po ang tanungin ninyo, ano ang nagpapabusog sa akin? Ang misang linggong ito. Ito po ang nagpapabusog sa akin. Nagiging masaya ako, busog na busog ako kapag alam kong naibahagi ko sa inyo ang salita ng Diyos. Kapag may nakita akong bago at ibinabahagi ko sa inyo ang salita ng Diyos. Kahit konti, nabobola ko kayo. Yun po ang nagpapabusog sa akin. At kapag meron akong homily na i-share sa inyo, ay kahit 10 po ang misa ko, hindi ako napapagod. Totoo po yan. So hanapin ninyo ano ang talagang nagpapabusog sa inyo at kailanman hindi kayo napapagod. Yung iba po, sinasabi nila, mga anak, ay kahit anong gawin nila, kahit mapagod sila, kahit hindi matulog, basta para sa anak, kaya nilang
gawin. Yung iba sa atin, yung obra maestra natin, yung pandukit, no? Basta't nagtatrabaho, ginagawa yung talagang gusto natin, ay kahit magdamag, kahit gabi, kahit hindi tayo kumain, mairaos lang ang ginagawa natin na gustong-gusto natin. Hanapin po ninyo ito at hindi kayo mapapagod at magkakasakit kailanman. Yung iba po, yung kanilang plantita. Basta't inaatupag ang mga halaman nila, lumilipas ang araw, hindi nila napapansin, sila'y tuwan-tuwa, hindi napapagod. No? Si Chin Judy nandito. Sorry, Chin Judy. Minsan po, inayaya ko si Chin Judy. Chin Judy, halika, kain tayo. Ay, among, naaalala ko ang mga aso ko. Ay, mga aso niya ang nagbibigay inspirasyon sa kanya at hindi niya maiwan ang mga ito. So hanapin po ninyo, ano talaga ang nagpapabusog sa inyo? Ano talaga ang nagbibigay kagalakan sa inyo? Hanapin niyo ito at kailanman hindi kayo mapapagod. Kung tatanungin natin siguro ang Panginoon, ano ang nagpapabusog sa Kanya, yung binibigyan niya ng halaga, binibigyan niya ng pansin ang maraming tao na hindi man niya kakilala, ito ang nagbibigay inspirasyon sa ating Panginoon. Kaya kaya niyang gawin kahit pagod na siya, kahit magdamag. Amen? Amen. Ikalawa, ano ne? Dita ka nasi, dita ka landi. Sorry po. Konting, anong tawag yung sa Tagalog? Ha? Konting harot. Yeah, konting harot. So ano ang, anyway, landi. Hindi ko po sinasabing libog, ha? Iba po yung libog. Yung libog, yung nararamdaman mo lang mula dito, pababa. Yung harot po, yung landi, yung nararamdaman mo sa iyong kaibuturan, yung nagliliyab sa iyong puso, yung nagtutulak sa iyong damdamin para gawin ang dapat mong gawin. Halimbawa po, kung tanungin natin ang ating mga bayani, ano ang nanuing karilang landi? Sasabihin sa atin, ang nagliliyab sa kanilang mga puso ay ang pagmamahal sa inang bayan. Handa silang mamatay at magpakamatay para sa inang bayan. Yun ang landi nila. Tatanungin niyo ang mga sundalo, ano ang landi nila? Yung maipagtanggol ang sariling bayan. Kung tatanungin niyo ang mga politiko, ano ang landi nila? Yung makilala siguro sila at magkaroon ng laman ng bulsa nila, yun ang nagtutulak sa kanila. Ano ang nagtutulak sa atin? Ano ang nagliliyab sa ating damdamin upang gawin ang gusto nating gawin? Again po, kung tatanungin po ninyo ako, ano ang nagliliyab sa aking damdamin? Ito po sigurong sasagot ko. Pag nawala na ako dito sa Betis, kahit anong gawin nyo sa mga pinagawa natin, kahit gibain nyo ang mga bagong struktura doon, kayong bahala niyo. Ang inaalala ko lang at pinapakiusap ko ay ang mga halaman na tinanim ko dito sa ating likod. Ito po ang nagtutulak sa akin. Kasi po yung mga halaman, walang laban yan eh. Kung gusto nyong putulin nyo at mawala na. So kung aalis po ako dito, ito lang ang hinahabilin ko, yung mga halaman, sana alagaan ninyo. Dami na po nating natanim dyan. May langka, may guyabano, may kaimito, mga atis, ang dami-dami. Maring hindi ko na mapakinabangan ang mga prutas nila, pero yung susunod na pare, siya siguro mag-harvest ng mga halaman na ito. And these things inspire me. And I also have my music. Kapag nalulungkot po ako, kapag aburido ako, magkukulong lang ako sa kwarto, bubuksan ko yung musika ko at tahimik akong makikinig ng musika na nagbibigay ng inspirasyon sa akin. At isama na po natin dito yung mga alaga kong aso,
Kahit anuhin ko yung tenga, kahit batukan ko, hindi kumikibo, naglalambing pa rin sa akin. You know, these things, the trees, my music, my pets, they inspire me. Pasensya na po, hindi kayo kasama doon. Pero, yeah. Hanapin nyo ito. Ano ba ang nagtutulak sa inyo? Ano ba ang nagliliyab sa puso ninyo? What is the fire in your guts? Discover that, and you will never get tired again. Amen? Amen. Panghuli po, konting panalangin. Dita ka nasi, dita ka landi, ampong dita pangadi. Konting kanin, konting harot, konting panalangin. Alam po natin ito, maraming bagay sa buhay natin na hindi natin matanggap at hindi natin maintindihan. Maraming nangyayari sa atin na hindi natin kaya at hindi natin lubusang maunawaan. Sa mga maraming bagay na yon, meron po tayong panalangin upang ilapit sa Diyos at itawag sa Diyos. Panalangin po, hindi ko lang ibig sabihin yung rosaryo. Ako po'y nagro-rosaryo paminsan-minsan. Hindi ko lang ibig sabihin yung nobena. Nagno-nobena tayo paminsan-minsan. Hindi po. Yung panalangin, yung ibig ko sabihin, may kausap po akong isang Couples for Christ minsan. Sabi niya sa akin, Amo, ang ginagawa ko, bago ako tumayo sa umaga, luluhod ako sa tabi ng kama ko at magdarasal, maikling dasal lang, sa ngalan ng Ama at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, salamat po. Ginising mo ako. I-bless po niyo ako ngayong araw na ito. Ilayo niyo ako sa kapamakan. Amen. Yun lang dasal ko. And then, bago matulog, ganun din, bago ako mahiga, luluhod ako sa kama ko. Sabihin ko, Panginoon, bantayin po ninyo ako. Ingatan po ninyo ako. Ingatan yung pamilya ko. Thank you. Yun lang ang dasal niya. But I believe those prayers are real. Yung dasal na parang mga bata, sabi ng Panginoon, yun ang mga pinakikinggan ng Panginoon. Tapat na nanggagaling sa puso natin. Meron po tayong isang magandang dasal na maaring hindi nyo alam. Ito pong misa natin. Itong misa natin ay isang dasal ng pasasalamat sa Diyos. Alam po ninyo, yung misa, galing sa salitang Griego, Eucharistia. At ang ibig pong sabihin ng Eucharistia sa simpleng Griego ay pasalamat. Ito pong misa ay kung saan sabay-sabay tayong nagpapasalamat sa Diyos. Kasama ang pamilya, minsan lang sa isang linggo, nag-iipon tayo upang magpasalamat sa Diyos. At ang pinakamagandang pwedeng pakinggan ng Diyos at makita ng Diyos ay parang isang pamilya tayo nag-iipon, nagpapasalamat at tumatawag sa Kanya. Ito pong sinasabi kong panalangin na talagang nagbibigay lakas sa atin. Para sa akin po, mas malawak ang pangunawa ko sa panalangin. Ang panalangin para sa akin, alam ko po, busy tayo, wala tayong oras na lumuhod at magdasal minsan, pero para sa akin ang panalangin, kahit anong ginagawa mo sa isang araw, kahit ano ang inaatupag mo, kahit ano ang pinagdadaanan mo sa mga oras na yon, basta't naaalala mo ang Panginoon, isang tapat na pagdarasal na yon. Kahit anong ginagawa mo, basta't kapag ginagawa mo, naaalala mo ang Panginoon, para ka nang nagdasal noon. Amen? Amen. Itong simpleng tatlong bagay na ito, ang talagang bigyan nyo ng atensyon sa buhay ninyo. Hanapin at gawin ninyo. At kailanman, hindi kayo magkakasakit at hindi mapapagod. Amen? Amen. May nabasa po kung isang article noon, sabi niya, kung gusto ninyong maging malaya, maging malusog sa buhay niyo, tatlong bagay lang ang dapat niyong gawin. Una, sumayaw kayo na parang walang nanunood.
Magtrabaho kayo na parang hindi nyo kailangan ang sahod at umibig kayo na para bang hindi pa kayo nasasaktan. Do those things and you will be happy and free in your life. Dance like no one is watching. Work like you don't need the pay. And love like you have never been hurt at all. Minsan po sa isang baryo, may isang matandang babae doon, over 90 years old na. At pinagtataka ng mga kabaryo niya, 90 years old nang mahigit itong babae, diretso pa rin ang tayo. Hindi nagtutukod, diretso magsalita, matinig pa rin ang pandinig, at naglalakad pa. So nagtataka itong mga kabaryo niya, ano kaya ang sikreto ni Lola? Baka may kinakain, baka may iniinom na vitamins. So gusto nilang malaman, pero nahihiya sila. So ang ginawa nila, sinundan nila. Tulad ng dati, magsisimba si Lola, and after the Mass, siya ay lalakad. Tahimik nilang sinundan para malaman ang sikreto ni Lola. So, sinubaybayan nila at nabigla sila sa nakita nila. Ang nagbibigay lakas kay Lola ay eto pala. Tuwing linggo, pagkatapos ng misa, itong si Lola maglalakad sa kabilang baryo. Pupuntahan ang isang matandang katulad niya na ngayon nakahiga na lang, paglalaban niya, paglilinis niya ng bahay, pagluluto niya, at pakakainin niya. Pagkatapos, aayusin niya at tahimik uuwi. This love for others, siya ang nagbibigay lakas kay Lola. Do the same, and we will never get sick and tired again. Amen. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day, He rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there, He will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now offer the Lord our prayers and our intentions as we cry to Him, Lord, heal our illnesses, all of us. Lord, heal our illnesses. For God's people everywhere, that they may be moved with generous concern to give assistance to the unfortunate, let us pray to the Lord. Lord, heal our illnesses. We pray for women who are victims of violence, that they may be protected by society and have their sufferings considered and heeded. Let us pray to the Lord. Lord, heal our illnesses. We pray for those who are sick, especially those with COVID-19. May they find consolation in their sickness and grow in faith to the Christ the healer. Let us pray to the Lord. Lord, heal our illnesses. We include in our prayers our brothers and sisters who are celebrating their wedding anniversary, especially Charina and Ed Christopher David,
Sito and Betty Danganan, for our birthday celebrants, Laika May Sazon, Elfleda David, Marieta Kayanan, Romeo Guanlao, Katrina de la Cruz, Alfonso Alabanza Sr., Maria Lourdes de Ausen, Juris Maria Padura, and for the intentions of Roel Canlas, Elisa Navarro, Ruben and Ronald Cuevas, and for the souls of Mang Lourdes Guanlao, Milagros Dizon, Purificacion David, and Alfonso Layub. We also include in our prayers Abigail Makaspak Giao, who did the first reading, and our music ministry. For their families and their intentions, we quietly offer the Lord. God, our Father, we pray for patience. We pray for humility, that we may always be ready to do your will. Through Christ our Lord. Amen. Pray, my dear friends, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Lord, our God, who once established these created things to sustain us in our family, grant, we pray, that we may become for us now the sacrament of eternal life through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is right and just, our duty and our salvation, always to thank you, God our Father. For in you we live and move and have our being.
And while in this body, we not only experience the daily effects of your care, but even now possess the pledge of life eternal. And so with all the choirs of angels, we sing forever the hymn of your glory. God, our Father, you are most holy, and we want to show you that we are grateful. We bring you this bread and wine and ask you to send your Holy Spirit to make these gifts into the body and blood of Jesus, your Son. Then we can offer to you what you have given us. On the night before he died, Jesus was having supper with his friends. He took bread from the table. He gave you thanks and praise. He broke the bread, gave it to his friends, saying, "Take these, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." When supper was ended, Jesus took the cup. Again he gave you thanks and praise, gave the cup to his friends, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the cup of my blood, the blood of the new and everlasting covenant. It will be shed for you and for all, so that sins may be forgiven. Whenever you partake of this cup, remember me." We now remember Jesus, and so we joyfully proclaim the mystery of faith. Father, because you love us, you invite us to come to your table. Fill us with the joy of the Holy Spirit as we receive the body and blood of your Son. Lord, you never forget any of your children. We ask you to take care of those we love, especially Francis, our Pope, Florentino, our Bishop, and we pray for those who have died. Remember everyone who is suffering from pain or sorrow. Remember Christians everywhere and all other people in the world,
especially the sick and the poor. We are filled with wonder when we see what you do for us through Jesus, your Son, our Lord. Through him, with him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Ngayon po bilang isang pamilya, sabay-sabay tayong manalangin para sa isa't isa sa panalangin iniwan sa atin ng Panginoon. Deliver us, Lord, from every evil and grant us peace in our day. In your mercy, keep us free from sin and protect us from all anxiety as we wait in joyful hope for the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave with you, my own peace I give you," Lord, look not on our sins, but on the faith of your church, and grant us the peace and unity of your kingdom, where you live forever and ever. Amen. The peace and love and joy of Jesus the Lord be with you all. And with your spirit. Let us now joyfully share with one another the peace of Christ. Peace be with you all.
This is our Lord Jesus Christ, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. Happy are we who are invited to receive him. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed.
Konting announcement lang po. May meeting ang mga officers ng music ministry pagkatapos po ng misang ito. Ang mga Knights of the Blessed Sacrament, ewan ko, kasalukuyan na nagmi-meeting ngayon. At may misa po sa San Juan Nepo, mamayang alas 4 ng hapon. Magsisimula na po akong umikot sa mga baryo para ang mga baryo po natin makakaranas ng misa kahit minsan lang sa isang linggo. So sisimulan ko po ngayon sa San Juan Nepo ngayong alas 4 ng hapon. Tapos po sa February 11, kapistahan ng Birhen ng Lourdes, araw po ng mga may sakit. At hindi na po kailangan magpunta dito sa simbahan ang mga matatanda nating may sakit. Kahit sa bahay lang po, bigyan nyo ng live streaming. Pwede ko pong i-pray over sa kanilang mga tahanan. Sa susunod na linggo po, araw ng mga puso, ay induction ng ating bagong cemetery board sa misang alas 6 ng umaga. At mag-groundbreaking na tayo sa sinisimulan po nating planong columbari dito sa likod ng simbahan. Ang lahat po ng kolekta natin last Sunday ay umabot ng 24,030 pesos. Panawagan po sa mga ikinakasal, si Romar Malyari ng Santa Ursula, kakasal kay Ashley Carrie Kiskar, si Joseph Aldrin Yam ng San Juan, kakasal kay Riza Perez ng Malino, Mexico, si Henry Garcia ng San Miguel, kakasal kay Marie Chris Yabot. Sino man pong may alam na hindi dapat silang ikasal, magsalita na ngayon o kailan may manahimik na lamang. Yun lang po at maraming salamat po. Magsitayo po tayo ngayon para sa huling panalangin. Ama naming mapagmahal, dagdagan mo po ang aming pasensya at kababaang loob upang mabigyan kami ng lakas ng loob, dapat gawin ang mga dapat naming gawin ayon sa iyong kalooban, sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Santiago Apostol, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for us. Santo Cristo del Perdon. Have mercy on us. Ito po ang simpleng assignment natin ngayon. Mamayang maliligo kayo, habang naliligo kayo, kumanta kayo ng buong lakas na mag-isa sa banyo. Yun lang po. Salamat po. And the Lord be with you all. And with your spirit. And may the Almighty God bless you and keep you and all your loved ones, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Our Mass has been offered. Go now into the peace and joy of Jesus the Lord. Thanks be to God. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagdalo. Ingat po sa pag-uwi. Good morning po.
king lagyo ning igpa, ampo ning anak, ampo ning banal a Espiritu. Amen. Ginong Diyos ang mayupayang tutu, pasalamatan dako po. King maski ako makasalanan ko, linusan mo ko, uling king kanakong ulaga, nune uling ning ganakaning kekang pakalulu. Pekabsyan mo ko po, king kakamal-kamalan na katawan at daya ning kekang anak. Ipanalangin ko, king itisanang banal a Eucharistia, nako sana daralaking pamanatul at parusa, nuneking kapatawaran at kaligtasan. Maging niya po sanang aligan ko iti, king kasalpantayanan at mayap padapat. Linisan na ako sapo karing kasalanan kong depat, at lukuban na ako king mipnong kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kong tao. Proteksyonan na ako sapo niti karing sablang marok, mayayakit at mayayakit. Ilapit na ako pasapu keka, o Ginu, at tayran na ako king biye alanganga, kayabe mo. Tayran mo ko po, akong makasalanan, king dulang nung nuka rin ka, ating kekang anak at Espiritu Santo, king tutu at maslaga sulu, alanganggang tula at kagalakang alanganga, kambeding kekang banal, ipagkala mo iti, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen.